Matthew chapter 4, we're going to start reading beginning verse number 1 of Matthew chapter 4. Okay? Inyo magigita sa screen ang mga verses, ang mga walang Bible, so you can read with us. Ito po ang sinasabi. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil? and when he had fasted 40 days and 40 nights he was afterward a hunger. and when the tempter came to him he said if thou be the son of god command that these stones be made bread but he answered and said it is written man shall not live by bread alone but by every word that proceeded out of the mouth of God. Shall we pray? Mm. Heavenly Father, once again, we thank you, Lord, for this wonderful time of being able to preach your word, being able to listen to it. And I pray now that you would speak to our hearts today, that your Spirit, Lord, will make it clear your word to all of us, especially the plan of salvation to those that need to hear it. Thank you, Father God, so much for your grace and your love upon our lives. For this we pray in Jesus' name and for his sake alone. Amen and amen. You may be seated. Ito pong ating binasang ito is one of the events in the life of the Lord Jesus Christ. And this is a very, very important and maybe unfortunate event because this concerns the temptation of the Lord. Ibig sabihin, ang ating pong Panginoon ay dumaan din sa temptation ng Diablo. Ano po? Bilang tao. No tulad po ng sinasabi sa isang uh, talata ng banal na kasulatan that the Lord has faced all kinds of temptations yet without sin. Wala po siyang kasalanan. Siya po ay banal, dalisay, wala siyang anumang naturalesa ng kasalanan sa kanyang buong katauhan. Yet He was tempted. He had to pass that way so that people would realize that the Lord Jesus Christ being a man underwent all the experiences of man. Ang wala lang ay hindi po siya nagkasala. Tulad natin. So ibig sabihin niyan tayong lahat ay nakakaranas ng temptation sa buhay natin, sa araw-araw. Ano? Kung babasahin po ninyo ang buong istoryang ito, makikita ninyo na ang ating Panginoon ay dumaan sa tatlong klase ng temptation ng Diablo. Na ito po ay nandun din noong ang Diablo na pumasok po sa katauhan ng isang ahas ay inudyukan din o tinip den si Eva at si Adan. Gayun din po ang sinabi ni Apostol Juan doon po sa John chapter 2. Di ba? Ang sabi ron, lust of the flesh, the last of the eyes, and the pride of life. At itong mga bagay na ito ay hindi po sa Diyos ito. Ito po ay sa Diablo. We ought to determine and be able to know what kind of temptations do we experience every day. Na isang bagay lang po ang aking ipapaliwanag dito. And then afterwards, we are going to end the service in a quick way. All right. So ang Panginoon ay dinala sa tinatawag nating the mountain of temptation. Ito ay wilderness. Pag tinawag pong wilderness, wala pong nabubuhay rito. Mga damo lang yan. Kapag nakikita nyo, yung buong uh, uh, Sierra Madre Mountain na walang mga puno. ba? Diba? Akala mo eh, uh, mga bundok na kalbo. Sorry oh, sa mga kalbo ho. Oh. Uh, hindi kayo tinutukoy ko ah. Bundok yung tinutukoy ko. Pero paglapit nyo ron sa mga bundok na yan, meron kayong makikita na mga dawag, mga damo, mga talahib na mas mataas pa sa tao. Mga talahib. yulang lang ang tumutubo. Yun po ang wilderness. Ha? Wala kang makakain dyan. Wala. Oo. Mainit. Oo. Mas mainit po doon sa mga ganong kabundukan kaysa dito sa patag, mga kaibigan. So, ang ibig sabihin, wala pong magagawang maganda ang anumang temptation sa atin. Hindi po ba? Wala. Okay. Kinakailangan. Makita natin yon. So, ano yung temptation? Ano po yung temptation na naranasan ng Panginoon? Mula po sa si Diablo. Ito po yung una. Ito lang ang ating pag-uusapan ngayong umagang ito. So, in verse number 3, ito po, ang Panginoon po ay nag-fasting eh. Bago po siya, bago po siya, tinempt ng Diablo. Bago dinala ng Espiritu ng Panginoon, si Kristo, para siya ay ujukan ng Diablo, ha? Siya po ay nag-fasting ng 40 days and 40 nights. Verse number 2. Nakalagay po yan doon. When he had fasted, 40 days and 40 nights. Tubig lang ang iniinom niya. Oo. Palagay ko, kakaunti lang po ang makaka, makakatiis na hindi ka kumain ng apat na pong araw at gabi. Tama ho ba ako? Na tubig lang iinumin mo. Aba, e ewan ko lang, ha? pero palagay ko, yung mga dito sa harapan na ito, nako, hindi makakatiis yan. Isang araw lang na hindi kumain yan, sasabihin ko sa inyo, magkukomplain na yung isa dyan. Mababa na po yung blood sugar ko. Ayun. So, okay na. Kailangan niya nung kumain. Tama. Oo. Oh, mahirap. Just imagine 40 days and 40 nights without eating any solid food. Yan po yung ginagawa ng Panginoon. Paminsan-minsan. Kung meron siyang napakalaking bagay sa kanyang buhay, na gusto niyang ilapit sa Diyos. Oo. Oh. Hindi po ina-announce yan, ang pagpa-fasting. -fa hindi po ina-announce, sinasabi, oy, magpa-fasting -fa ako ha, ah. o tinan nyo yung katawan ko after 10 days. Ha? Hindi po ina-announce yan. That is kept secret by everyone that would like to do fasting and praying before God. So, eh kung kayo nga po eh, oh, kayo nga po, hindi lang kayo kumain ng tatlong araw. Baka pag nakakita ka ng leksyon baka, maubos mo mag-isa. Tanungin niyo ron sa isang security ko. Oo. Lakas kumain yan. Nagmamastan ko eh. Di ba? Malakas kumain. Ano po? Now, ang ating Panginoon nag-fasting po yan ng 40 days and 40 nights. So, without eating those 40 days. So, what do you think? He would be very hungry, isn't it? Gutom na gutom po yan. So, tama-tama ang unang-unang temptation ng diablo sa kanya. Ay ito, in verse number 3. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread kung talagang ikaw ay anak ng Diyos. Iyong e sinasabi, nagsimula ka ng ministry mo, anak ka ng Diyos. O yun pala naman eh, may kapangyarihan ka eh. O bakit hindi mo ito mga batong yan? Gawin mong tinapay yan. Ang sabi po ng Diablo, ha? Command that these stones be made bread. But you know, the Lord did not even you know, listen to him. And, di ba? The, the very first thing that the devil would do to all of us is make an appeal to what? To the flesh. Ang tawag doon, the lust of the flesh. Ang pita ng laman. Oo. So, hindi lang bread ang tinutukoy rito. Bread can be something valuable to us. Di ba? Bread can be something important to us. Bread can be something satisfying to us. Anything that is satisfying. Oh, uh -huh. so nakikita nyo kung paano napakarami ang nagiging addict sa drugs. And they cannot stop it. Nagiging addict sa pita ng laman. Kung ano ang makakapag-satisfy sa ating laman. We will, you know, sacrifice anything to satisfy the flesh. Oh, ang unang-una dyan, pagkain. Di ba? So, anong sagot ng Panginoon sa kanya? In verse number 4, But he answered and said, It is written, man shall not live by what, by bread alone. Thank you. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So it na puyan. What is important to man today? Well, normally and naturally, what is important to us is to satisfy what we want. Correct po ba? That you will forget everything to satisfy what you want. Hindi po love ang tawag doon. Lust ang tawag doon. Kahit na po yung the love of money, yung love doon ay last. Yung kagustuhan mo. Yung makapagsasatisfy ng appetite mo. Whatever appetite it can be. No. Whether it be education, Whether it be power, why is it that people will do everything to get power? Tama Papatayan Why? Because that is what satisfies them. Oh. Why would a man kill kill for money? Because it is money that satisfies them. Why would a man kill for sex because it is sex? that satisfies them. Whatever it is, kakalimutan mo ang mga mahalagang bagay ang pinakamahalaga your appetite. Whether it be food, sex, fashion, money, power, fame. You will do everything you can do within the limit of your power to be able to get what satisfies you. Pero alam niyo ba mga kaibigan, whatever satisfies a man does not give him a life. Tama ba ako? Oo. Kahit pagkain, oh, you can eat the most delicious food. Mamaya, magugutom ka uli. Tama? Oh. Yung pinakamasarap na pagkain na makakainin mo, na kapag natikman ng dila mo, eh talagang napakasarap. After a while, pag nilabas mo yan, ayaw mo nang kainin uli. Hello? Tama ba? Eh, eh, pag kinain mo uli yan, wala ka pinagkaya ba sa aso? Correct. Ang aso po, ha? Oo. Kahit ano, kaya alam nyo, yan ang, yan ang isa sa pinakamaruming hayop, aso eh. O lahat kinakain yan. Pag nagutom yan, kahit anong makita, kakainin yan. Pero ang tao, iba eh. Di ba? Yung bang nagsasatisfy sa atin na akalan natin masarap, akalan natin maganda, akala natin okay to, pero later on, what happens? What happens? You will not even dare to eat it anymore. Kahit ang kapangyarihan, may limit yan. Tama? O ngayon, nais mo ng kapangyarihan. Yan ang appetite mo. Gusto mo magkaroon ng kapangyarihan. Pero later on, later on, aayawan na ng katawan mo ang kapangyarihan kahit inihahandog sa'yo. Bakit? Hindi mo na magagamit eh. Kahit ang pera. Tama ba? I mean, lahat ng tao gusto ng pera. Sino ayaw ng pera? Lahat tayo gusto ng pera. Oo. Pero darating ang panahon, ha, kahit marami kang pera, hindi mo na magagamit eh. Tama. Eh, pag nagkasakit ka, wala na eh. Oo. Si Steve Jobs, bilyonaryo eh. O kita mo, nagkasakit siya na hindi kayang bilhin ang kanyang bilyon. He died in an early age. Do you think anything that satisfies you will allow you to live for a longer period of time? No. Do you think that anything that satisfies you huh, will add more to your life? It might. It might. But how many years will it add to your life? All of us, I don't care who you are and I don't care how much money you have. and I don't care how powerful you are. All of a sudden that power can be cut off. When what? When death comes. Correct Oh and death comes to everybody. and death does not respect beauty. it does not respect power. it does not respect strength. it does not even respect age. because even if you're young, you can die. nothing that can satisfy you can prevent you from dying. Oh, ako naalala ko 'yan every day. As I walk, as I sleep. I might sleep tonight. I might not be able to wake up the next day. Oh, kaya ako palaya kong sinasabi. There are there are several things in life that we must be prepared of. Tama. Be prepared for your future. Kaya ka nag-aaral para naghahanda ka sa kinabukasan mo. Pero yung pag-aaral mo, iniahanda mo lang sa kinabukasan mo habang buhay ka. Kasi hindi mo na magagamit yung pag-aaral mo pag patay ka na eh. Tama ba ako? Oo. You want to be successful. You want to earn good money. Good. That's good. Di ba? But hey, let me tell you this. Whatever success you experience, you will only experience that while you are here. When you're dead, pag-uusapan ka lang ng tao eh. Di ba? O. Pag namatay ka, nakaburol ka na. Anong sasabihin ang mga kaibigan mo? Ha? Ito pong kaibigan ko nung buhay pa ho ito ay napaka-successful na tao niya. Yan ba narinig mo pa? Hindi mo naman narinig. Patay ka na eh. Di ba? Napakagaling na tao niyan. Gusto ko nang sa inyo, ano man ang appetite mo sa buhay, pag dumating ang kamatayan, you're finished. It's gone. And you will not even be remembered. Tama ba? Oo. Oh, ikaw, kung limbawa, mahilig kang mag-makeup, ang last makeup mo, kailan? Ah, ang last makeup mo, hindi na ikaw ang gagawa. Tama ba ako? Tama ho ba ako? Totoo yan. Oo. kaya kahit anong practice mo ng pag may makeup ngayon, wala din yun. Oo. Oh, kaya pag sinasabi sa akin, ah, Pastor, maganda po ba yung makeup ko? Oo para ka natutulog Yun yun eh Oo, kahit nagaano kamahal pa ng makeup mo eh. 'Di ba? Oo. Kahit ano pa ang gawin mo sa buhay. Everything will end. Nothing satisfies in this world. Nakain ko na po yung pinakamasarap na pagkain sa mundo nakain ko na rin yung pinakamahal na pagkain sa mundo. In fact, yung pinakamahal na pagkain, hindi nga masarap eh. Di ba? Mas masarap pa nga yung pinaksiyo na bangus. Saka yung pinangat na sapsap. Tama ba? Saka laing. Bibigyan ako ng caviar daw. Caviar. Ano yung caviar na yan? Ang mahal niyan. Congressman, itong pinakamahal na appetizer, caviar. Tapos, na mo yung caviar. Itlog lang pala ng isda yan. Eh. Ang tawag, caviar. Di ba? Oo. You see, I mean, you can eat the most expensive food or you can eat the most delicious food. But later, later on, you will still forget what it tastes. Correct. Oh, paganda ka ng paganda sa araw-araw. No. Sabi nga nila, beauty is in the eye of the beholder. Tama? Ito yun eh. Oh, hindi ibig sabihin, kung ikaw yung maganda sa akin, maganda ka sa iba. Correct? Oo. Okay. Eh. Sabi nga nila, beauty is relative kamag-anak natin ang beauty. Beauty is relative. Oo. Oo. Eh, pagtanda mo, oh, pag mga 75 years old ka na, ginawa akong 75 dahil wala pa akong 75. Ha? Pag mga 80 years old ka na, kahit ikaw ay beauty star pa nung araw o oh, Miss Universe ka pa. Eh, pag nakita ka, they will just see the traces of beauty, but not the real beauty anymore. Tama ba ako? Si, oh, kaya, pagtabihin mo nga yung pinakapangit yan, yung pinakapangit, saka yung pinakamaganda, pagtabihin mo yan, pareho mong balatan ang mukha niyan. Hello? Pareho na ang mukha niyan. Tama. Si kaya yung mga bagay na iniisip nating mahalaga-mahalaga sa atin, in a way, is not that important. Pero what is important? Ito na nakalagay dito. Ha? Men shall not live by bread alone. Ha? ang tao po ay hindi mabubuhay sa tinapay lang. Kinakailangan niya ng palaman. Oh, di ba? Oh, yeah, sabi ng iba. All right. Ano sabi? Man shall not live by bread alone, but by what? But by every word that proceeded out of the mouth of God. This word is the most important that you must occupy with because this will spell your eternal destiny. Naunawa niyo ba? Ito po ang magsasabi sa atin ng ating eternal destiny. Ito ang magsasabi sa atin kung ano magiging buhay natin pagkatapos ng buhay na ito. Ito po ang nagsabi sa atin na meron tayong kaluluwa. At ang kaluluwang yan will exist. Oo. Will exist forever and ever. The existence of man is forever. Naunuha no, niyo ba? Kinakailangan po ating i-differentiate between existence and life. Oho. Oh. Pag ikaw ay namatay, you will still exist. Why? Because you have a soul. Oh. And that existence, that existence, when you die, will either be in eternal destruction or eternal life. The question is this Do you still want to live after your life on earth? in a question. Oh, I don't care how old you are, how young you are. The question is this, do you still want to live after your life on earth? If you want that, then, you know sinabi po, 'di ba? Sobrang laki kasulatan. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. this word will prepare you for a life hereafter. Gusto niyo ba yan? Ah, oh, well, of course, wala kang magagawa niya. Yan ang kailangan gustuhin mo. Oo. Why? Sapagkat talagang merong life hereafter. Either yung iyong life hereafter is death hereafter or life hereafter. Dalawa lang yan eh. Ang ibig sabihin ng death, ito po ha, ang ibig sabihin po ng death is not, is not the end of existence. Ang ibig sabihin ng death is the end of your existence on earth and the beginning of your existence after your life on earth. Meron pang ibig sabihin ng death. Ang ibig sabihin ng death ay ito. Death means separation. Kaya nga pa nakakita ka ng isang taong nakaburol, wala nang buhay. We tell him, wala nang buhay yan. Matigas na yan. Okay? Oo. Parang buhay lang, pero wala nang buhay. Why? Because his soul separated from his body. When that soul separates from his body, ano may experience? Pangalawa, that soul will separate from God. Death ang tawag doon. And when that soul separates from God, it means that soul will go to hell. Death ang tawag doon. Because the word death also means eternal punishment. Eternal punishment. 'Yun po yung nakalagay, ha? Sa Revelation 21 verse number 8. O tingnan natin, word of God to, ha? Kaya nga sinasabi natin, ha? Huh? Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So, ano yung word ng salita ng Diyos? When it comes to death. Ayan. say But the fearful, unbelieving, abominable, murderers, whoremongers, sorcerers, idolaters, and all liars shall what? shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone. Which is what? Which is what? The second death. Yung first death mo, pag nakapuro ka na, your second death is when you will go to your eternal punishment forever and ever. Now, sino sa inyo rito ang makapagsasabi na hindi ka kasama dyan? Are you not fearful for your life? You are. Do you realize that? Kapag tinutuwang ka ng baril, magiging fearful ka eh. So, pinag-uusapan, where will your soul go after this life? You become fearful. Saan nga ba? Tama? Saan pupunta ang aking kaluluwa pagkatapos ng buhay ko sa mundong ito? Alam mo ba? Kung hindi mo alam, well, ang sabi ng Panginoon, dapat mo nang malaman ngayon. and you should prepare. Why? Because if you do not know the destiny of your life after your life on earth, the Bible says you're going to experience the second death. Now, you might not maaring hindi mo naranasan yung abominable murderer, whoremonger, sorcerer, lahat ng mga bagay na yan. Pero sino señorito ang hindi pa kahit kailan? All of us are liars. Am I right? We're liars. Ang liar na pinag-uusapan dyan, when you are rejecting the Word of God sa buhay mo. Ha? Yung unbelieving, for example, unbelieving, hindi ka naniniwala, hindi ka sumasamparataya. Pag hindi ka naniwala sa mensahe ng salita ng Diyos ngayon, unbelieving ka. Yun na naman ang simple pa. Bagay, tama ba ako? Pag hindi mo pinaniwalaan ang salita ng Panginoon, hindi yung salita ako ha, ang salita ng Panginoon, you are unbelieving. And because you're unbelieving, the Bible says, you shall have a part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Hindi ka tinatakot dito. Yan ang katotohanan. Kaya nga nakalagay, ba, nakalagay sa Bible, you shall know the truth, and the truth shall set you free. Oh, balikan natin yung temptation ng Panginoon. Anong sabi? Man shall not live By bread alone, so therefore, do not depend on whatever appetite you have. Huh? Do not treasure on whatever appetite you have, do not make it so important on whatever appetite you have. Make important more on what the Bible says. Okay, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Nasabi ko na sa inyo, yung word, di ba? Revelation 21.8. Nasabi ko na sa inyo, ang taong walang katiyakan ng kaligtasan ng kanyang kaluluwa will experience the second death. Nasabi ko na sa inyo, that all sinners will die and all sinners will go to hell. That is our own destiny. Pero ito ang magandang salita. Ano nakalagay? Sa Romans chapter 6 and verse number 23. Word of God yan. Word of God. Ano nakalagay doon? Ha? The wages of sin is death. Oh, kita nyo na. Ha? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pinaliwanag ko, hindi lamang yung death na nakaburol ka, kundi yung second death. Eternal punishment in the lake of fire. But, ito yung maganda. But the gift of God. Sinong ayaw ng gift? Am I right? Everybody wants a gift, correct? But what is the greatest gift? This is the greatest gift. The gift of God. What's the gift of God? The gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Do you want to escape the second death? Then take the gift of God eternal life through Jesus Christ. our Lord. Basta so, anong gagawin ko? Wala kang gagawin. Wala kang gagawin kundi aminin mo sa harapan ng Diyos na ikaw ay makasalanan. Mayroon bang gawin yan? Wala kang gagawin kundi sabihin mo sa Panginoon, I humble myself to you, Lord. Nagpapakungaba ako sa iyo. Nakita ko sa nasabi niyo yung salita. Naniniwala ako sa inyong salita. Anong kinakailangan mong gawin? Oo. Oh, ano nakalagay? Sa so, Romans 10 and verse number 17. Tandiyan. Faith Gamit by hearing and hearing by the word of God. Ang pananampalataya ay hindi nakukuha sa relihiyon. Kahit anong relihiyon. Ang pananampalataya hindi nakukuha sa dasal. Kahit anong klasing dasal. Ang pananampalataya hindi nakukuha sa kaalaman. Kahit na anong klasing kaalaman. Ang pananampalataya hindi nakukuha sa anumang kapangyarihan o pera, kahit ano pa yan. Ang pananampalataya, ang tunay na pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig ng salita ng Diyos. O ngayon, nagkikinig ka, correct? Yun ang ibig sabihin nun. Alright. So, pumunta tayo sa ipsang verse pa. Sa Romans 10 and verse number 13. Kung talagang gusto mo man ang palataya, Anong gagawin mo? Anong sabi ng salita ng Diyos? For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Ang sino mang tatawag sa pangalan ng Panginoon ay may iligtas. May Sa second death. May Sa eternal punishment. At magkakaroon siya ng buhay na wala Napakasimple, di ba? Kinakailangan mo lang tumawag sa Panginoon. Kinakailangan mo lang tumanggap sa Kanya. Wala kang kinakailangan gawin sapagkat kahit ang mga gawa mo, hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Ang sabi ng Bible, no one is good. Walang mabuti. Wala kahit isa. Walang matuwid. Wala kahit isa. Maaaring maganda ang suot ko. Maaaring maganda ang sinasabi ko. Pero itong bene abating ito, wala ka may ang kabutihan sa loob dito. Huwag kang maging mayabang, kaibigan. Walang mabuti sa loob mo. Tama mali. Tama ba mali. So ano ang ating kaligtasan dito? Na kay Kristo Yesus. Kaya ang sabi, man, shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. This is the word. You can accept it, or you can reject it. You can receive it, or you can refuse it. Sapagkat kahit kailanman, ang salita ng Diyos ay hindi pinipilit kanino man. Ang relihiyon namimilit. Ang salita ng Panginoon, hindi. So, it's your choice. Am I right? I hope that you will choose the Word of God today. Tumayo tayong lahat. Every head be bowed, every eye be closed. Manalangin po tayo sa mandalim. Pagkatapos nating manalangin, aawit tayo ng awit paanyaya. At iimbitahan kita na tanggapin mo ang Panginoon sa puso mo. Iimbitahan kita na tanggapin mo ang salita ng Diyos. Iimbitahan kita na aminin mo na ikaw'y makasalanan. Alright? At tanggapin mo ang Panginoon sa buhay mo. Dakilan Diyos, salamat po sa inyong salita. O Panginoon, naway kausapin niyo pa ang mga kaibigan po namin nangangailangan ng inyong kaligtasan. Ito pong aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.